welcome back to my channel. It's me, Jhona Babes again. Anyway guys, dahil hindi pa nga ako matutulog tonight, anong oras na nga ba ngayon? Basta mga nasa 10 o'clock na higit. So, dahil hindi pa ako makakatulog, I just want to vlog my, what's inside my Kikay kit. Ito. Ano yung laman nito. So, first, tatanggalin natin siya. Isa-isa natin siya tatanggalin. So, this one. Aww. Siya yung foundation ko. Na ginagamit ko everyday sa work. Actually, konti na nga lang siya. So, ginagamit ko siya. So, hindi ko siya nagagamit ngayon kasi nga quarantine. So, the next is ito. Pangsuklay ko ng kilay ko. Like, ganyan. Ganyan. Charot. At saka next is ito. Pang ganito ng pilik mata. Alam nito guys. Mga girls, alam nyo to kung saan to ginagamit. Then, this one. Favorite lip tint ko. Galing to kay BB Camps. Anak ng boss namin. Yan. Na-inspired ako masyado dito. Gusto ko siya. So, pag lipstick naman yung usapan, I have ito naman, yung Crease Matic lipstick. Basta ito siya. Yan. Pag tinanggal, then, tcharam! Ganyan siya. Ganon. Then, next is ito. Wala lang. Wala siyang flavor. Basta pabango siya. Hindi ko alam kung anong flavor. Pero mabango siya. Ganyan ko lang siya sa lid. Basta dito lang siya sa Kikay kit. Then, this one. Curl. Yan. Maybelline. Pang curl ng aking pilik mata. Tapos, this one. Ito. EB. Advanced Lip and Cheek Sting. Ano siya, ginagamit ko siya sa labi, tapos siya na rin yung ginagawa kong pang ganito. Tawag yan. Basta, yung pampa pinkish ng aking cheeks. Charot. Tapos, syempre, bawal to mawala sa Kikay kit ko. Kilay is life. Actually, wala na siyang tatak guys, pero sa Watsons ko to siya binili. Sassy siya. Yung brand niya Sassy. Wala na kasi yun. Kasi umiksi na siya. Mahaba kasi to. And actually, before nung bago pa to, di ko siya naiilagay talaga siya sa Kikay kit ko. Sa bag ko siya nilalagay ko. Ayun. At saka, yun lang naman yung laman ng Kikay kit ko. This one, hairpin na may kasamang Sanrio. So, if ever, minsan kasi naiinitan ako, nalilimot ako magdala ng So, Sanrio lang ko ako ng isa dito, tapos tinatali ko sa hair ko. Then, of course, ito, pambunot ng kilikili, minsan ng kilay. Then, wala na siyang laman yan. Then, of course, ito, di talaga ito nawawala sa everyday life ko. This one, ito siya, putol na nga lang to siya. Ouch, sabi niya eh. Yan siya, menthol siya. Pag medyo masama yung pakiramdam ko, ginaganon ko lang siya sa ilong ko para nawawala yung hilo ko or sakit ng ulo ko. Basta, pag nasusuka ako, ganun. Pag nakakaramdam ako ng ganun. Then, of course, this one. Susi ng bahay. Hindi to pwedeng mawala dito sa Kikay kit ko kasi susi ng bahay. Tapos ito, susi ng shop namin. So, syempre, pag wala to, di ako makakapasok. Kailangan ko to araw-araw sa trabaho. Kaya hindi ko siya pwedeng ihiwalay sa Kikay kit ko. Kasi pag nahiwalay siya, minsan, most of the time, naiiwan ko. Pag nailapag ko siya, doon ko siya naiiwan. So, minsan, pumapasok talaga ako. Honestly, guys, nang walang susi. Nagkakandara pa ako dun sa kabilang shop namin. Para, makahiram na susi. Yun lang yung laman ng Kikay kit ko. So, for now, I had to say goodnight na kasi matutulog na ako. Kasi yun lang talaga yung ginawa ko for tonight. And, yun lang. Bye-bye guys. Don't forget to subscribe and like. Bye-bye guys. See you in my next video.